So ito po yung some of the sources of business ideas. So ito po yung pinanggagalingan po nung mga ideas na kakailanganin mo in creating or building a business. Okay, so number one is survey. So business ideas can be generated from surveys. Through this type of data generation method, entrepreneurs will have awareness of what customers are looking for and therefore an opportunity of a business to innovate based on the responders' answer. Okay. So paano po ba nakakatulong ang survey sa pagtatayo ng business? Mga bata, paano nakakatulong? Nalalaman kung ano yung gusto ng customer. So what else? Another. Kung ano po yung mga hinahanap. Okay? So by having a survey po sa inyong mga customer o dun sa mismong target place ninyo, malalaman nyo po kung ano ba yung mas kailangan po ng consumer ninyo. Okay? Kung ano ba yung meron doon kung ano ba yung wala doon sa place na yon, and then ano yung kinakailangan yung i-provide sa kanila. Okay? So by this use of survey, so napakalaking tulong po niya. Kasi nakukuha nyo po dito mismo yung preference po nung mga future customer po ninyo or future client po ninyo. Malinaw? Okay. So next is training. So isa daw po ito sa mga sources of business ideas. So bakit training? So this is probably the most home-based business. So for example, there are seminars that conducts how to cook, bake, handcraft, or even repair things. Institutions such as Nego Escuela and TESDA are some of the country's institutions that offer short courses and trainings for aspiring entrepreneurs. Okay. So sabi dito, ang training daw is probably a home-based. So binigyan po dyan ng example din yung mga institution na nagkakandak daw ng training. So sa pagtatayo daw po ng business, so kailangan daw po meron kang training. Bakit? Para po ma-improve yung mga skills na meron sila, and then at the same time po, para po makapag-provide po sila ng good service po doon sa kanilang customer. Okay? So for like example po, you want to build a bake shop. Okay? Kung gusto mo ng business na bake shop, so bake shop for pastry and then cakes. So ano una mong gagawin? Dapat ikaw ay mag-training or dapat po may alam ka in terms of baking. Okay? So dapat doon sa itatayo mong business mga bata, meron ka pong knowledge about doon. Meron kang background about po doon sa gagawin mong business. And then at the same time po, much better po kung meron po kayong mga training. O halimbawa, nagkaroon kayo ng training sa TESDA. O mas doon mo nasabi na magaling ka palang mag-bake. So sa pagbe-bake mo na yun, sa simpleng skills mo na yun mga bata, pwede ka mong makapag-create ng business doon. Pwede ka mag-bake sa bahay and then i-sell mo po siya online. So, bali doon, pre-ordering ang gagawin, di ba po? So, kapag may once na umorder sa'yo, pwede mo po yung gawin at ibenta sa kanila. So, mapagkakakitaan mo yung inaral mo doon sa iyong training. Okay, halimbawa din, ano pa ba yung mga example po ng training? So, electrical o marunong kang magkumpuni ng mga bagay-bagay or mga appliances dyan. So, nakapag-training ka rin sa TESDA, nakatanggap ka rin ng NC2. So, yung skills mo na yon is pwede mong pagkakitaan yon. So, paanong paraan? Okay? May mga kapitbahay ninyo, may nasirang appliances. Okay? So, sasabihan ka nila, magpapagawa sila sa iyo. Once na naayos mo yun at maayos yung pagkakagawa mo, possible ka nilang i-recommend sa iba. Oy, dito sa kapitbahay ko na to, magaling yan mag-ayos. Kasi naayos nila yung TV namin. Ngayon, ang ganda na ng TV. So, para na siyang bumalik sa dati. So, yung mga yung sasabihan niya na yun, kapag may nasirang appliances sa kanya, pwede siyang puntahan. Okay? And then, pwede na siyang i-recommend to others. Nakukuha niyo po yung point po in terms of training.
Okay. So another, so handcraft, marunong po kayong mangganchilyo. Alam niyo po yung ganchilyo. Nagawa niyo po yun sa TLE. O, halimbawa, marunong kayo nun. Magaling kayong gumawa ng bracelet nun or nung bag. Okay? So sa pamamagitan po nung pagkukrochet po nyo na yon, pwede nyo pong ibenta yon. So another ideas for having a business. Okay? So yun po yung mga outcome po in terms po ng training na binibigay po ng mga binibigyan kayo ng ideas for your future business in terms of training. Okay? So which is yun yung pinaka main objective ng TESDA for making ang entrepreneurs by training them in different technical skills. Okay? So kagaya ko po, ako po ay dalawang holder ng TESDA. So before, kung hindi nag-expire kasi yung BPP ko, hindi ko siya na-renew. So holder ako ng NC2 ng BPP, so bread and pastry product. So ngayon, dalawa na lang yung hawak ko. So food and service beverage, baliktad pala, sorry. Food and beverage services, and then yung isa is yung computer system services. So yun po yung hawak kong TESDA ngayon. So kayo din, pwede rin po kayo makakuha ng NC2 na yun. Okay? Na magagamit mo in the near future. Okay? Malinaw po ba? Okay. So next is experience. So probably the best and effective source of business idea is from experience. Okay? So syempre naman kapag tayo ay may experience sa ganitong bagay o sa ganitong field, pwede natin yung ma-adapt at i-apply po sa sarili natin. Okay? So halimbawa po, nagkaroon po kayo na experience sa OJT. O halimbawa, nag-OJT na kayo. Doon sa napag-OJT-han ninyo, meron doon gumagawa sila ng damit. Halimbawa, for like example, so gumagawa po sila ng damit doon or wallet na lang, ganun. Okay? So doon sa OJT ninyo, natuto kayo. Natuto kayo kung paano gumawa ng wallet. Or kahit doon lang din sa printing shop. O palagay natin printing shop. O doon kayo nag-OJT or nag-sideline, ika nga, or nagbantay lang sa mga kung may kamag-anak kayo may computer shop. Okay? So doon sa na-experience ninyo, natuto kayo doon mag-tarpaulin, natuto kayo doon mag-print ng mga IDs, mag-print ng t-shirt and anything so about printing. Okay? Dahil doon sa na-experience ninyo, so nagkaroon kayo ng idea. So bakit kaya hindi na lang ako yung magtayo mismo ng business about printing? So ako pa yung may boss, ako pa yung sa akin pa napupunta yung income. Hindi yung pupunta po ako sa computer shop na yun. So sa araw ko na yun, for like example, yung araw ko 350 lang. So yun lang yung kita ko ng isang buong araw, 350 pesos. Okay? Pero kung ikaw, magtatayo ka ng sarili mong business, sarili mong printing shop, yung 350 na yun, so sobrang laki nun, hindi lang triple o mas malaki pa doon. Palagay natin yung 350 mo na yan, sa isang araw mo maging 3.5 yan. Okay? So napakalaking bagay, tama po, nung experience na yun. Based sa na-experience mo dun sa na sideline mo, so in-apply mo siya, in-adapt mo siya, so nakapagtayo ka ng sarili mong business, yung printing shop. Malinaw po. Malinaw po ba? In terms of experience? Okay. Nakikinig pa po ba? Okay. So next is hobbies. Okay? Okay? So next is hobbies. This can be a good business idea because it is something that an entrepreneur is fond of doing and can enjoy while doing the business. Okay? So sabi dito, yung hobbies daw is one of the good ideas. Okay? So for like example, ang hobbies po ninyo is mag-drawing. Okay? So hobby ninyo na mag-drawing, mag-portrait ng mga mukha. So yun po yung mga ginagawa ninyo. And then,
dahil nga marunong kayo at talagang maganda yung mga art na nagagawa ninyo, so pwede nyo pong pagkakitaan yon. So pwede nyo po yung ibenta or pwede po kayong mag-alok online kung sino po yung magpapadrawing ng kanilang mukha or yung mga picture. So sa mga online ngayon sa social media, makikita mo yan ngayon. Yung mga drawing nila, yung mga art nila, ibinibenta po nila online. So nag-e-enjoy ka na sa ginagawa mo. At the same time po, kumikita ka pa. Okay? So ito po yung good business idea po na meron na tinataglay ng mga artists. So nag-e-enjoy sila by drawing, drawing scenery or painting. At the same time, so doon sa nag-e-enjoy na nga sila sa ginagawa nila, kumikita pa sila. So hindi lang naman mga pagdodrawing ang pwedeng pagkakitaan ng kung saan nag-e-enjoy ka o yung ginagawa mo siyang libangan. So maraming iba dyan. Halimbawa, pagkukumpunin ng mga sasakyan, nilibangan mo yan. So dahil naging libangan mo yan, pwede mo rin pagkakitaan yan once na magpa-service sa'yo. Okay? So ano pa? Mga bata, na pwedeng hobbies, na pwedeng yung pagkakitaan. O halimbawa, yung pagsusulat ng mga books, o ng mga story. Hobbies niyo magsulat ng mga story. Yung mga katulad ng ina-upload or nababasa ninyo sa Wattpad. So yung mga writer dyan, una pa lang, hobbies lang nila yan. Okay? Libangan lang nila magsulat ng mga kwento. Pero ngayon, pinagkakakitaan na nila. Okay? So ganun din po yung mga napapublish na books. Okay? So libangan lang nila ang pagsusulat at paggawa ng mga kwento. Pero at the same time, naging business na rin nila. Okay? So next is talent. So a talent is something that can be innate in a person or that has been honed for years. Someone's talent can be a good idea for business because like a hobby, it is something that can be enjoyed. An entrepreneur will not have the feeling of working while doing it. Okay? So meron dito for example, a talented musician who has passion of teaching and sharing her craft can teach and start a talent school that help potential musicians and artists improve their gift. Okay? So sa talent po, yung talent po ninyo na meron kayo, so pwede nyo daw po siyang gawing business. So pwede nyo siyang pagkuhaan ng income. What way? So sa paanong paraan po. Okay? So halimbawa po, yun nga po, yung sample dito is yung musician. Okay? So halimbawa, si Liza, magaling siyang magpiano. Okay? So sa pagiging magaling niyang magpiano, so nakakapag-compose po siya ng sarili niyang piano piece. Okay? So sa talent po niya na yon, pwede po siyang magturo ng ibang mga bata. Okay? So kapag halimbawa may parent po na gusto niyang matutong magpiano yung anak niya. Okay? So ang gagawin ng nanay, so kakausapin si Liza, pwede niyo po ba turuan yung anak ko? So negotiable ang mangyayaring talent fee, ika nga. So nag-e-enjoy din, so habit din. Bukod sa talent ni Liza, habit niya rin po, hobby niya rin po na magtumugtog ng piano. Okay? So nag-e-enjoy niya siya sa ginagawa niya, natuturuan niya pa o nakakapag-share pa siya ng ideas doon sa ibang tao, and then at the same time po, may income po na pumapasok po sa kanya. Okay? So later on, dahil nga po lumalago na nga po, marami na nagpapaturo kay Liza, so nag-decide po siya na magkaroon ng talent school. Okay? So una, nag-start yan sa piano lesson, sa piano school. So syempre, kapag lumago yung business mo, mag-hire ka na ng mga sa violin, ano pa, sa drum, okay? So anything na mga musical instrument, pwede ka nang mag-hire. Marami ng mga estudyanteng papasok sa'yo. Okay? Malinaw po. Nag-start lang yun sa talent mo, ha? Nag-start lang yun sa talent mo. Pero, later on, nag-boost po yung business o yung income mo. Pinagpatuloy mo siya ng gusto. Okay? So next, let's proceed to the market gaps. Okay? So market gaps, also known as Nike, spotting a gap in the market
can also form a great business idea. A market gap can mean an important area in the market that is not occupied and therefore is can be filled with product to satisfy the market. So ano itong market gaps na to mga bata? Ano po kaya yun, yung market gap? Sa market gap anak, ito po ha, bibigyan ko kayo ng example. Halimbawa po sa bazaar. Okay? So sa bazaar na yon, lahat po food bazaar yon. So sa food bazaar na yon, lahat po ng foods nandun na except sa Korean food. Okay, ulitin ko. So sa food bazaar na yon, ulitin ko ha, sa food bazaar na yon, lahat na po ng mga food ng gusto ng mga millennials is nandoon na. Okay? Except po sa Korean food or Japanese food or anything na Asian cuisine na pumapatok po online and then pumapatok siya sa millennials. Now, anong pwede mong gawin? Bilang isang entrepreneur, nag-iisip ka, meron to marami pang pwesto dito sa food bazaar. So nakita mo yung more on food dito is Filipino food. Okay? So meron doon na something twist na hinahanap-hanap ng mga millennials. Okay, so halimbawa nga po yung Korean food or Japanese food or anything na Asian food or Asian cuisine. So anong ikaw, bilang isang entrepreneur, anong gagawin mo? Ibibigay yung kailangan ng customer or possible pagtatayo ka ng business po doon sa food bazaar na yon. And then, ibebenta mo po or i-offer mo po yung mga product na wala po doon sa food bazaar na yon. Okay? So for like example, nababasa ko kasi ito sa social media, ang madalas na hinahanap is yung takoyaki. Yun yung madalas na nakikita ko. Okay? So, takoyaki, ano pa ba yun? Ano pa ba yung mga food sa social media? Kaya sangyup. Okay? So, ikaw, di ba po, nasa food bazaar. So, madalas yun yung nakikita or hinahanap ng mga tao. Once may nagtatanong, meron po ba na itong ganito? Meron po bang ganyan dito? Okay. So, ikaw nagkaroon ka ng idea, o nga walang ganito doon sa food bazaar na yon. And then, ang dami naghahanap ng customer. Okay? So, ikaw galing sa ideas na yon na hinahanap ng mga customer. So, nag-come up ka na bakit hindi kaya ako kumuha ng isang pwesto doon sa food bazaar na yon and then magbenta ako ng product na yon. O halimbawa, takoyaki o kaya samgyup. Okay? So, pwede ka magtayo doon. So, yun po, dahil doon sa na-come up mo na yon sa market gaps na yon, na meron doon sa business sa market na yon, pinunan mo yung pagkukulang o yung pwesto kakulangan doon sa food bazaar na yon. So nagkaroon ka ng business. Okay? So nagkaroon ka po ng income. Nakuha nyo po. So at the same time po, na-satisfy nyo yung market and then na-satisfy nyo pa o na-meet nyo pa yung satisfaction po ng customer. So probably, dahil na-meet nyo po yung satisfaction na yon, so in return sa'yo, income po ang balik nun. Now, okay, next is events. A business can also be created through attending events in which new ideas are exchanged. It is also a venue where people with similar interests gather and where the birth of a new business can happen. Okay? So sa mga event, so paano itong mga event na to? O halimbawa, umattend ka sa isang kasal. Okay? So dun sa kasal na pinuntahan mo, meron kang mga nakita doon na pwede mong gamitin or pwede kang mag-come up sa'yo na idea na pagtatayo ng business. So halimbawa po, sa events, nagkaroon ka ng interest in terms of catering. Ha? So nagkaroon ka ng interest for catering. So gusto mo magtayo ng business or catering business. Okay? So dun sa event or dun sa idea na nakuha mo dun sa event na yon, so pwede mo po yung gamitin. Pwede mo po yung mga nakita mo doon o yung mga
nasaksihan mo sa event na yon. So, pwede mo po yung gamitin at i-apply po doon sa business na itatayo mo. Okay? Malinaw po. Malinaw po ba in terms of events? Okay. Okay, next is media. Okay? An idea can also come from the media. Reading magazine, newspaper, and such published materials that contain. Ano daw po nakakatulong yung media in terms of ideas or giving ideas for creating a business? Okay, nakakakuha sila ng mga information or nakakapag-gather po sila ng mga ideas na pwede nilang gamitin or mag-come up po sa kanila na makapagtayo ng business. Okay? So, halimbawa, lalo na ngayon itong during lockdown, di ba po, nag-umpisa sa mga food, nagkaroon ng online, o palagay na, online selling. Bukod doon, yung mga plants, yung mga halaman. Noon pala, hindi pinapansin yung mga halaman, di ba? So, with the use of media and yung mga social media accounts, so nagkalat po yung mga nagtitinda ng mga halaman. So, yung mga halamang ligaw nga lang dyan po, di ba? So, magugulat natin, binibenta na. Okay? So, based dun sa nakita nila online, so nag-come up sila ng idea. So, bakit kaya hindi ako magbenta ng halaman? Which is ang dami namang halaman dito sa amin. Okay? So, ganun po yung mga possible or hatid po ng media. Napakalaki pong impact po ng social media na sa buhay natin. Halos lahat ng tao nakarely na po sa internet. Tama po ba? Okay, so next. So let's proceed to the shows and exhibits. So shows and events organized by companies can also a source of idea by seeing what other people and companies present in the shows and exhibition. An individual can come up with the idea and provide even an improved version of what is shown in those shows. Okay? So dito naman po sa shows and exhibition. So ito po yung, madalas kasi ito yung event kung saan po nagsasama-sama po lahat po ng company sa isang convention center. And then pinipresent po nila yung kanilang mga product or binibida po nila yung kanilang mga product sa kanilang mga viewers or dun sa mga uma-attend ng mga convention centers. Anyway, nakarating na po ba kayo sa isang convention event? Madalas ginagawa to sa anyway. So, doon pa lang po sa mga convention na yon. Okay? So, doon din, magkakaroon ka rin ng makakapag-come up ka rin ng idea doon. So, sa mga, yun nga yung sinabi niyo po sa anime convention na yon. So, makikita mo doon kung gano'ng kahilig yung mga tao sa anime. Okay? So, ikaw, dahil isa ka rin mahilig ka rin sa anime, pwede kang mag-come up ng business idea. Paano? Okay? So, pwede ka po gumawa ng isang shop o costume shop na pwede mong ibenta. O halimbawa, hilig mo rin yung pagdodrawing ng mga damit. Aside from that, marunong ka magtahi. Okay? So, lahat ng talent na yun, meron ka. So, anong gagawin mo? So, meron ka ding creative ka rin. Lalo na sa pag-create ng mga costume. Diba? So, pwede kang gumawa ng costume na yun and then pwede mo siyang i-sell online. Or kahit hindi sell online, pwede kang magtayo ng maliit na pwesto doon sa lugar mo. Okay? Pwede ka rin po mag-sell ng mga sticker o mga poster. Okay? So based doon sa nakita mo or na-attendan mong convention, so nakapag-come up ka ng ideas for starting a business. Malinaw po, in terms of show and exhibition. Okay, next is the merging businesses. Okay? This is where existing business come together to merge their existing business and or brands develop new product that represent both companies towards achieving organizational goals and getting more customer. Okay. So sa merging businesses po mga bata, ito po yung pagko-combine po ng dalawang separate na business. So pinag-combine po nila. Okay? And then, dahil nga pinag-combine po nila yung business nila, so, na-develop po yung mga products and services na ino-offer nila. So, dahil dun nga sa merging na naganap, so maraming mga
tao ang nakakapag-create ng mga ideas. Okay? So, with a certain organizational goals or the same organizational goals. So, nag-share sila sa isang organizational goals. Okay? So, paano pong halimbawa po na itong pag-merge po ng dalawang business? Okay? So, halimbawa, si Carl at si Saturan. Okay? Si Carl po is merong computer shop. Okay? Si Saturay naman po is merong coffee shop. Or nagbebenta rin po siya ng mga cake. Okay? So ngayon po, yung dalawa, magkatabi po yan, and then magkaibigan din sila. Okay? So dalawang separate na business. Okay? So nagkasundo po si Carl at si Saturay na bakit hindi na lang natin pag-isahin yung business natin. So total magkatabi naman tayo, magkatabi naman yung pwesto natin, and then at the same time, maganda yung pwesto natin, and then maraming nagda-dining sa akin, marami rin nagko-computer shop sa'yo, bakit hindi natin siya pag-isahin? Okay? Ano po pwede maging example nun? So pwede siya maging, may computer shop na, meron pang coffee shop. Okay? O, internet cafe. So, habang nagko-computer, halimbawa ako, customer ako nilang dalawa. Okay? So, habang nagko-computer ako or nag-i-internet, so, sa computer shop na yon, sa internet cafe na yon, so, pwede akong umorder ng coffee, or kahit hindi coffee, or ng milk tea or frap, or anything na merong cake na ibinibenta dyan, or food and drink. Okay? So dahil doon sa merging na yon, ng business na yon, so yung dalawa, separate na money nila, na kinikita nila for a month, dumoble ng husto. Dumoble yung kita nung computer shop, dumoble yung kita nung cafe. Based doon sa kita nila nung mag-separate pa sila. Okay? So yun po yung nagagawa po ng merging business. Nakukuha po ba yung idea? So next, let's proceed to the market analysis. Next is market analysis. Okay? So a market analysis is a quantitative and qualitative evaluation of a market. The goal is to look into the size of the market both in volume and in value, the various customer segment and buying patterns, the competition, and the economic environment in terms of barriers to entry and regulation. So, sa market analysis po mga bata, so kailangan po natin ma-measure or mag-conduct po ng pag-aanalisa po in terms po sa market natin. Kung ano ba yung market na ino-offer po o market na meron po sa ating community. Okay, so paano? Paano daw po tayo nagma-market analysis, mga bata? Okay? So napaka-importante po ng market analysis po para po malaman natin kung ano ba yung mga product or mga services or yung ano ba yung magandang business na itatayo natin. Okay? Si market analysis po is kinakandak po siya or ginagawa po siya through surveying. Nagkakandak po tayo ng mga survey. Okay? From quantitative, when we say quantitative kasi it refers to the numerical data. Okay? Sa qualitative naman po kasi, it refers to the words. So ito po yung mga comment and feedback po ng customers or ng consumers in a certain community na nagkanda kayo ng survey. Okay? So next, malinaw po tayo sa market analysis. Sa market analysis din po mga bata, dito rin kasi natin nakikita yung mga possible competitors po natin o yung magiging kompetensya po natin. And then at the same time po, dito po natin makikita po or malalaman po yung kung sino ba yung mga customer natin o yung possible customer po natin. Okay? So let's proceed on how to do a market analysis. So paano daw tayo magkakandak ng market analysis? Okay? So objectives of the market analysis are to make sure that everything about the market is clear. Okay?
So ano daw yung main objective ng market analysis? So dapat daw po natin malaman na bago tayo magtayo ng business po is alam po natin lahat ng bagay in terms of market. Ano ba yung papasukin nating business? Okay? Malinaw po ba? So there are the recommended items for market analysis. Okay? So ito po yung kinakailangan po natin in terms of conducting a market analysis. First one is demographic segmentation. Okay? So ano ba yung demographic segmentation? So ito po yan. Demographic segmentation is dividing the total people in the market based on the customer's demographics segmentation portion. Mga bata, may tuldok pala, sorry. So dividing the total people in the market based on the customer's demographics. May tuldok yan, anak, ha? Demographic segmentation portion the market on parameters like age of the customer, gender, income, family life cycle, educational qualification, socioeconomic status, religion, and etc. Okay? In terms of demographic segmentation, mga bata, it is all about the profile of the customer. Okay? Profile po ng mga possible ninyong magiging customer. Okay? So ano ba yung majority dito sa lugar na ito? Halimbawa sa Karuhatan. Okay? So ano ba yung majority na customer namin dito? Okay? So ano ba yung socio-economic status na meron ang Karuhatan? Ano ba yung nangingibabaw na religion dito? Halimbawa, Muslim po, yung religion na yon, o Catholic. Okay? So palagay natin sa Muslim kasi maraming bawal. Okay? So doon tayo sa Muslim. Halimbawa po, pumunta ka sa Muslim community. Okay? So gusto mo magtayo doon ng business. Okay? So kailangan mo alamin yung preference nila. And yung their likes. So yung at the same time papasok din dito yung culture na meron sila. Kasi baka mamaya po, ang ibenta mo doon is yung hindi nila kinakain. Or baka mamaya, kasi kapag ginawa mo yung mga bata sa lugar nila, insulto sa kanila yon. Okay? So baka ma-insult mo pa sila. So kailangan po magkakanda ka ng survey in terms of their demographic profile. Okay? So based din dito, with the use of demographic profile, also, malalaman mo kung ano yung mga kailangan nila o yung mas kailangan dun sa lugar na yon. O halimbawa po, in terms of medicine, so walang pharmacy sa lugar na yon. Okay? So magkakanda ka ng research o ng survey about dun sa lugar nila. Malinaw po ba? Okay? So yun po yung sa mga pinaka-importante po in terms of market analysis. Unang-una, kailangan nyo pong malaman kung ano ba yung demographic profile po na meron doon sa location na yon. Okay? So next is the target market. Okay, so target market. So target market is a group of customers that a business was decided to aim. That the business has decided to aim its marketing effort towards. Okay? So as an entrepreneur, one should have well-defined target market. Okay? So bilang entrepreneur daw po, dapat alam po kung ano po yung market or yung target business na gagawin mo. Okay? So dapat you are able to create a strong marketing strategy. Okay? At the same time, you are able to create a new product with a convenient price, with a good promotion. So, and then at the same time, so maganda yung location mo or yung place na pagpupwestuhan mo for creating your business. Okay. So, those sa sinabi ko mga bata, yun po yung mga 4 elements of marketing mix. O, nagtandaan po ba yung sinabi ko? Yung sinabi ko na yon is yun po yung elements of marketing mix. Okay, ano yung mga elements of marketing mix? Marketing strategy,
product, price, promotion, and place. Okay? So anyway, marketing strategy, di natin kasama yon for the marketing mix. So product, price, promotion, place lang po. So yun po yung 4 elements po ng marketing mix. Okay? So ito po yung mga kinukonsider po in making a target market or defining for target market. Ano ba yung business na dapat nating i-provide or i-create? Okay? So a target market also consists of customers that share similar characteristics such as age, location, income, and lifestyle. Okay? So halimbawa sa Makati. Okay? So sa Makati po, we all know naman na napaka-urban po ng Makati. Okay? So lahat ng offices and then malalaking kumpanya nandun sa Makati. Okay? So based po dun sa marketing analysis na kinandak po natin, nalaman po natin kung ano yung mga usually income doon. So syempre income doon pang malakasan. Matataas ang income doon. Then at the same time po yung lifestyle nila. Okay? Sobrang modern yung kanilang lifestyle. Okay? So based doon sa market analysis na kinandak ninyo, yun yung Makati yung target market ninyo. So mag-iisip kayo or magka-come up po kayo ng mga business ideas na pwede po ninyong itayo doon sa Makati, which is papasok po doon sa lifestyle and then yung income na meron po yung mga tao doon. Malinaw po? Okay. So next, target markets can be divided into primary and secondary market or target markets. So the primary target markets are those market segments to which marketing efforts are primarily directed and secondary markets are less important. Okay? Ulitin ko, ang primary target markets po mga bata, ito po yung market kung saan po mag-exert ka ng more effort, more marketing efforts. Okay? Para po mag-boost po yung inyong business. Samantalang yung secondary markets po ay hindi ganoon ka-importante. Bakit? Ito lang po kasi yung halimbawa sa secondary markets, ito lang po yung mga additional na ino-offer ninyo or another side of your business. So yun po yung sa secondary markets. Malinaw po. Next is recognizing the target market. So, to build a solid foundation for a business, the entrepreneur must identify first the business target market. Okay? So, para daw po makapag-boost kayo or makapag-create kayo ng inyong business, so meron po yung foundation. So, lahat naman po ng organization mga bata ay merong mga solid foundation. In terms po ng business mga bata, ang kanyang solid foundation po is yung target market. Okay? So, there is no such thing as one size fits all when it comes to recognizing a market need. Okay? The clearer the business can identify its target customer. Okay? So in targeting marketing mga bata, kailangan po muna malaman mo muna kung sino yung target market mo. O for like example po. Okay? So for like example, location mo is malapit ka sa school. Okay? So halimbawa, meron sa place mo, meron doon 4 na klaseng eskwelahan. Okay? So sino yung target customer mo doon? Yung mga estudyante. Okay? Since sila yung target customers mo, so makakam up ka ng idea. Okay? Ano ba yung mga possible o ano ba yung posibleng business na pwede mong i-offer sa mga target customer mo na yun? School supply. Okay? Ano pa? Bukod sa school supply, unang-una talaga, number 1 yan, school supply. Kasi since nasa school campuses. Ano pa? Or canteen. Okay? So outside sa school tayo ha, so mga food, store. Okay? So mga, halimbawa kung college yan, o halimbawa may college, may high school, may elementary. Okay? So pwede magkaroon kayo ng, tawag dito, cafeteria. Or pwede po kayo magtayo ng eatery. Okay? O karinderya. Siyempre, yung price na gagamitin nyo doon, dapat po affordable po yan. Students, affordable. Yung kaya pong bilhin ng mga bata. Kasi baka mamaya, estudyante yung target markets mo, tapos yung presyo mo,
pang ano, pang opisina. So sa tingin niyo po ba afford po yun ng mga estudyante? Hindi po. Okay? So kailangan niyo pong i-consider po yun. Yung mga, yung target markets ninyo. Okay? So next, ano pa? Bukod sa school supply, and then bukod sa mga food store, ano pa? O lalo na may elementary, mga toy store, mga laruan, tindahan ng laruan. So di ba po yung mga elementary mahilig pong after ng uwian o yung uwian mismo, bumili ng kung ano-ano, kung ano yung mga laro ang makita nila sa kanilang paligid. Okay. So yun po, pwede nyo pong i-consider po yun bilang targeting for target market. Okay. So yun daw po yung mga dapat nyo i-consider in recognizing the target market. Okay. So next is on the other hand, target marketing focuses marketing budgets and brand message on a specific market, therefore, is more cost-effective and efficient way to reach customers to generate business. Okay? So sa target market mga bata, kapag ikaw daw po ay magtatayo ng business, so kailangan dyan meron kang brand name or meron kang slogan tinatawag. Okay? So kayo, ano ba ang mga, may naisip po ba kayong mga brand message? Or magbigay nga po kayo ng example ng mga brand message po ng mga business dyan o yung mga slogan. O ano yung video? O you find ways. O another, video lang ba? Marami? O chooks to go. Ano yung, ano yan, slogan yan? Chooks to go. O masarap kahit walang sauce. So doon pa lang doon sa slogan na yun, ng chooks to go na yun, ikaw bilang customers, so maaakit ka. Parang, ito, chicken na to, no need to sauce na. No need to have a sauce na. So pwede dito, para hindi marin, tawag dito, once na tumapon, once na bili, di ba po may mga sauces na kapag binili mo masyadong natatapon kagad. Okay, so dun sa chooks to go, so pwede no need to sauce na, so diretso eat na siya. Okay, so another, ano pa? Ano pa yung mga, Nike? Ano yung slogan ng Nike? O just do it. Okay? So yun po yung mga example po ng mga brand message po na ginagawa o kini-create po ng isang mga entrepreneur. Okay? Or para po ito makapag ma-reach po or maparating po dun sa mga customer. Then, ito rin po yung isa po sa mga marketing strategy po para po makuha po natin yung attention ng ating mga customer. Okay? So let's proceed to the step in defining target markets. So we have the 3-step here. So the first one is analyze the product or service. Okay? So write a list the product or service features that and benefits to the customer. This will allow a prospective customers to understand how the product would help them. Okay? So dapat po dyan, unang-una daw, i-analyze mo mabuti yung mga product and services na i-offer ninyo. Okay? Ano daw po yung mga benefits na makukuha ng customer ninyo. Okay? Ang mga bata, ang mga customers po ngayon kasi is matatalino na ang ating mga consumers. Unang-una dyan, tinitignan nila dyan, ano ba yung magiging benefits po niyan once na binili ko yan. Okay? O for like example, kapag tayo ay bibili ng gadgets. Okay? So unang-una tinitignan natin yung features niyan. Hindi lang tayo, maganda yan, bili kagad. No. Sa ngayon, hindi na. Tinitignan na natin yung mga specification po nung gadgets na yon or nung bawat specification po ng mga product na bibili natin. Malinaw. Or for example, sa girls, bibili ng mga rejuvenating set. So anong ginagawa bago bumili? Anong ginagawa bago bumili ng rejuvenating set? Mga girls, tinitignan yung mga feedback po. Okay? So, ganun po ang unang gagawin po in targeting market. Okay? So, next is choose specific target demographics. Determine not only who has need for your product or service, but also who is most likely to buy it. Okay? So, dito nga po sa target demographics po, it is focuses po doon sa demographic profile po na meron po yung inyong consumers. Okay? So, kailangan po alam niyo po yung kanilang mga profile. So, pasok po dito yung age, yung location, yung gender, income level,
educational level, marital or family status, occupation, and then ethnic background. So yan po yung mga dapat na i-consider in terms po in making a business. So dapat alam niyo po yung mga specific target demographics po ng inyong customer. Okay? So next, the last is consider the psychographics of your target. So kailangan mo daw po i-consider yung mga personal characteristic po ng isang individual or ng isang possible customer po ninyo. So ano-ano to mga to? Ito po yung personality, so attitudes, values, interest and hobbies, lifestyle and behavior. Okay? So for creating a target market, so you need to be consider their psychographics also. So I repeat lang din yung sinabi ko kanina. So ano to mga psychographics na to? So ayun po yung mga personal characteristic po ng isang individual. Okay? Malinaw po. Okay? So yun po yung mga step po in defining target market. So anyway, so there's the yan po na yung last. May mga clarification po ba kayo or question about this lesson? Okay? So anyway mga bato, antayin nyo po muna yung activity dito sa Entrep. So probably, baka bukas ko to i-post yung activity dito sa Entrepreneur. So may i-edit lang ako kasi hindi ko siya